Shout out, shout out. Hello everyone. Shout out everyone. Why may ba ang bukas na yun? Tapos may perfume, hindi na itong kapot. Biskin na mo, panay ang baho sa isdara. Kung galing hindi siya kabatsyag, dahil ako may perfume na kabukas ng mga bintana ko. Hindi na siya kabatsyag. Oh, shout out. $21 million people. Bukas na tayo, guys. Bukas. Yan, di puro ka na yung kung ano sa lata mo. Wah, ay, sarap. Wah, ko dun. $10 million people shout out. Itambay kung duwa ko pa cellphone ra ay parang may views lang eh. Wala pa watch hours. Ako wala mo ko cellphone kasi sila yung karton. I-play ko man ang akin. Meron na eh. Hindi, ito nga. Ito lang sa mga pang anak. Ano lang mo ang parang anak ibang kuwan. Hindi naman kayo mo ba? Kuwa ko sa online. Kuwa ko sa online. Kaya mo kayo sa mga masarahin nga lang, ito ang lato ang bus lang na ito ha. Dapat ka na mataas na. Kung yun akong ano ang imo, ginagin ko ang mula lang. Kung ang imo na, babayaan na. Kung pag-focus na kayo tamo niyo, isa ibig tamo niyo. Kung pagkaon ang imo, pagkaon dapat.
Ibulaan ko lang di iba ng tangkay. Gamay lang tangkay. Tangkay na lang. Ang tangkay na lang ako dito na Punta lang imo. Hindi ako na ni. Ang punta lang ko Ipunta lang ka na. Good. Tapos ang ini, di ba ang tangkay niya? Ako tangin lang sa tukos dakon mandira. Tapos gaan mo kung mga anong bilog dito. Kaya nga kita lang po. Kaya mo rin ba? Kita lang tangkay. Wala na ay kurang. Ano yung kadyan eh? Kuha ko yung job. Hindi na ko na may post. Ang gani ibulaan ko daan din. Kaya gamay na pinakalo. 100 pills lang gitna. Oo, bakal ko na tatlong po. 300 pills. 25 million people shout out. Makasal na sumugi. Ako gusto ko, kasi adlaw-adlaw ka, basta ako lang ka. Sabi mo namin, ang upang adlaw-adlaw ang kaulan ka. Manok, kasi ang butangan mo ng class 2, tanong ko makakalit kung makatanong ko sa manok, obligad kung anda ni ka nubong-ubon, pati nuliak lang. Skip na Ramadan. People shout out. Pag nagunta ko sa galing humini, kung sila yung logo ko. Ay mo video ano. Ang sa may Facebook ko lang i-upload sa mga ano ito ne. Pag abot sa may YouTube ne, amo na sa mga shorts lang ito. Abi mo pag shorts ka na i-upload mo ne. Damo pa views amo na maka 10 million views ka. Pag 10 million views mo automatic na monetize ka diyon. Biskan wala ka na ano so much hours. Ay sus, mag-viral lang isa mo ka post ne. Pila lang bulan. Sana viral. Mag-viral ang isa mo ka-post ka na. Sa kulan na mag-viral ka good. Puro post ko, puro tanan, dasig lang. Ako niya rin, 5 kulan, ang dito ako na monetize. Okay lang, kaya worth it ang report ko. Kaya nakakuhaan ko mga 17,000 na ang sweldo ko. Okay lang, kaya wala ko man kinang-positibo. Wala lang ko yung sweldo, wala ko ba hindi nga ano ito. Wala live. Kasi ang una may nagkapalupad pa. Subong, nakasweldo ko sa naligyan nga ni 4,900. May buhin ang tax. 4,900. Tapos, ang pinakagawa ko sila, 32. Ako lang yung matumato ka kada, hindi ka nga mag-sweldo. Kung ikaw lang nag-apply, hindi, sweldo ko ako lang nag-apply, why mo nag-apply. Galing ang views ko kada live ko, damo. Sa views ko, advertisement mo, damo ko na sa akin. Ito pa ko, walang makika, ay natago. Wala, ayaw makika. Tapos kung mag-live sa ako, kay ang isa naman ila-live ko. Kay alay hindi ko mag-live kay Juan. Ikaw na. Ano na sa ilaan na. Five million people. Thank you.
Pag may load ako, magwa kita. Pwede ako ka-live sa buwa. Live ako maglakad kita nga lang mo. Ano na siya? Nami. Isa na? Plato ka sa dyan mo ba? Una nga baka hindi ka ito kabunit na nag-your day off. Ako na siya ang ino-monetize ko doon sa kanya. Ang sa ako na isa ko din. Pero lang tayo. Ako, kung ko malagas ng watch hours, so kaya wala ko ka-live masyado. Kapag inuras kid ang live mo, tapos i-play. Ibutan ko pagkat sa playlist ko kung ka na. Ang pandemic na to, ako dito ang nag-monetize ko, nag-focus na kami sa YouTube. Ha? Dako pa na sa sulod, expired lang gani. Formal yan, di formal. Galang shout out. Thank you so much. Yan ang likes tayo guys. Pag sinigop naman ang likes. Wala ko pa rin ako ng notification. Kung at least ako nag-live. Advertisement. Ikon ko na yung mag-vlog. Ha? Makakaloon mo doon, kamu mo nag-YouTube, itang natin iba. Ganun mo pa na. WF sila. Makita nyo rin makakita. Pwede yung lumigan sa prito. Kasi nagtulakaw ko dati ko siya. Kung ano naman yan. Na-medyo mo ang green na green elephant. Picture sa phone ko doon. Ang bumagil pa. Ang bumagil pa. Labo na niya utang. Hindi pa tuwa. Sunod naman ang iba. Ang tama sila na yun. Parang na Ako lang ano naman ako sa buwan. dadaro din. May pinigaan nga po, te. May pinigaan nga po, te. Aha, aha. Kung nakin mo dyan, ha. Para buwan.
people, mega love shout out. Hi, Pix. Thank you so much. Babait talaga ng mga subscribers ko. Nagbibisita lagi. Hugas tayo, oh. Oh. 3 likes pa naman. Thank you. 17 million people. Heaven Hope, make a love shout out. Thank you so much. Heaven Hope. Heaven Hope. Thank you so much. My very good friend. Thank you. Ay, wala. 20 million people shout out. Heaven Hope, thank you so much. Always present. I will pin your message, Heaven Hope. Thank you, thank you. Five million people. Ay, oo. Wala ko ito pinakuha na butangan. Kalipat ko. Kita niya ito ba? Ina ko may pag-nangugas. Sige na ito. Kuspiyak naman yun. May plastic ko. Ay, banyo. May ako. Ha? Wala ay isang bilog mo lang Kleenex dito yung ikuha ko na yung butang. Babalik ka to? Kakay mo na sila dyan. Million people.
Ay. Dakal, which is dakal. Hindi may dakal si dakal. Dakal, sismi. Dakal, basto bara. Hindi pa siya ano yung sa tahat. Anak ka sini. Ano yung sa tahat, anak yung kalibara. Ramadan. Uli baba yung dakal na naman. Orang sekarang ini may bisa ba? Ha? Ako ikan di baba. Mual din ang may kulay. So, boss, ano cheese best? May apat ka lang kubos to, actually naman. Ha? Apat ka lang kang kubos. Baden mual din. Kani baca, tu wajib ada. Ramadan. Beliau karena ini sini, dia ada buat minat terakhir, ada bas ilah. Ladi tak kali besar ada ilah. Ini, wajib itu apa? Wajib yang pegang kesemuaan. Ketiga niya, hinabunan ko ada kasi wala ko para sa to. Wajib sendiri. Hinabunan ko kasi kung bersan. Wala ako po. Wala man ko nagpapakal. Ang pala ko lang wala na. May time na sa mabakal siya. Ubus-ubus pa lang wala niya. Hindi man na nagpapakal sa nagbuwa sila makal ito. Ang buhay sa mura. Ya, sobra gani kada ako pipitin na ito nakakain sa sulod. Di ang ipapakala mo, nasa sobra lang na mo. Nasa line or 10. Kapag yung bata magalit na ito, siya. Kapag ka sobra, kaya biskan bakal kapag atay ka may problema sa tatay mo. Ako basta may sobra, kapag ka pag may sobra na, kapag ka yung atay ka doon na sudaan, may maganggal siya, basta kapag bakal ka atay, wala kailangan mo, may problema. Ha? Enggak rapun saya harus daun kan. Ako, para ko ang Putang ang plate. Tubig lang. Tubig. Para hindi masyado gani magloo ang sulod mo. Mabako ang clinics mo tugay. Hindi ka produce ang itom niya. Tubig ka na. Parang mo permi plan. Magtubo lang sa explant ko rin ang tubig niya tapos. O di batang di may tubo at ang daan na. Hindi mo patangan ka mainit dito pa na eh. Ang init man. Tawag ko dyan. Patay pa na siya ang tubo niya. Hindi tayo may tubo na hindi po. Tapos, pag-uon ko na sa kung hapon, mga pinakuras. Hindi ganit kong angga para may ano siya, may
Ay, $15 million people showed up. Nine million people showed up. Meron eh. Plastic na doon. Pero ano yung mahal ang karton? Kung mahal ang karton, nasa kubinar ng bata ko, ano, hindi para sa mga ruang natin, ang kalendar Ramadan. Ilang taon na Ramadan ko kinan sa kubinar ano? Well, kinaya nagundon ko, harap ka, kasi kayo idol. Buwan ng Pilipino. Ako kung kapapalo na Bakay, makakalo ko ng karos. Para ano? Gamitan eh sa may marag na mula sa pero kung lalo sa may anak, ganyan ka. Pero tapos yung anak, kung lalo kita kinanglan niya karotin. Saan lang na? Udo lang, tapos tulad lang. Paano ganyan ipag-iparin? Sa lubo na pinagsa. Kapag ko lang, ulo man. Kapag mo na naman, wala mo ulo man. Ah, may ulo man. Kung ganito, tigwan gani. Sa kapugis na kanay kaway. Tigwan gani, pero ko na ako. Kaya ko orang kami mga pilot sa kay orang balik. Nakapagdugano ka. Bakay na ibigin siya ko. Uwi na ganit yung pilot siya, kaway luway. Mga nakuha yan. Oras balik ko ng tayo sa mga pamilya, ay naroon sa sila ng ako sa mga tayo. Na siya ang nagpasok ko, lilis ba lang ang mga pwede ko tapos sa siya sa napasok ng bata na pumasok sa iya na buwan. Kabalik mo, madalaan. Tapos balik na, dito ba ang mga pagkain ko, yung dapuhan ko sa kain, tapos mga bata ko.
alang-alang na ali na tayo, ito ang hay. Ito, ano pala na ang tao ko, so magdaro ko siya. So, ang bayan mo pa, ang bayan na, sabi, ang may labas na. Tapos mag-aaway ko, ang bayan ko, ang bayan mo. Ang tatay ko, sabi na yung mga bumikan dyan. Okay, ang wala sa akin, ang kapalagyan, isa niya nakakasal, ang bayan na talagang kasi ito ang susunod ko ako na kung baka ako ng laki na basay. May inuliyan ko lang siya. Tapos mabuko ng siya. Ako ako hindi ka magpulit siya pag sumakan. Hindi ko pagkalan. Because ko sa pangalan ko sa pangalan ko sa pangalan palaw sa aswang ko ang pagkakas kaya na rin pero kasi naman balik ay iyak. Hoy, ang mas tulong. Mga gani ang mga ginagawa ko sa kauwagi na sila. Dito na ito may ano na sa iyak na sa salanan ko lang. Matamak sa mga. Gusto ko lang ang ito ng kamatis na galungo. Green. Wala siya. Ay gagos, baliktad. Ikaw na tao. Dari pakyan ko nga dyan galit ako bang ano ko. Kape lang. Kunaan ka na nga mo ko tsak dali pagkakana pwede
May malunggay ako na nagkaluman. Ano po, may nagitsi dito. Isang dig ang kadyan. Ang katubo ng tatlo kang ano kang malunggay. Ginhimo na nga amo-amo na ka sa may higbo. Ay, gagago ka. Kung wala man katubo, ano, ay kita mo na ako tinakatay mo iyan sa ring-sing. Tupak siya. Damo man ako makutaw aga. 4 million people. Kain na kayo guys. Salap. Yan o, chalap. Nari, guys, di man ako chicken with vegetable. Chicken, banana. Chicken, banana. Chicken with vegetable. Where's the chicken? Ara o chicken. Balik. Yan ang chicken banana. Lahat na siya hotdog. Basta inanay lang gano'n ang kapuyan. Ano siya dasi ko galakan na ba? Of course. Tapos nagagawa pang saramit parimis. Kaya kung gulpe mo, tubigan mo pa, alaw-alaw ay. Grabe ang bata o katanga-tanga. Hamba niya papuli na kung saan sa kain na sa series, papuli na sila. Ang bako picture, kaya ang ilang yun, kung ang picture na sa katsura nila. Ang anak na yung picture na lagyan ko. Hindi kinasab naman. Sure ba na? Napakaisa na. Sino to? Siya din ko sinday. Sinday. Kasi din sinday ako. Makulor. Guys, sa mundo. 5 million people.
Nalitrapo mo. Yan. Eh, Alis na tumiyan. Apat butang ko na eh. Ambi ko butang mo ano? ito lang. Prito imo? Abi ko kuha mo ang ano ang iyang ulo. Ako ano? Tingnan mo.
May sudan, may ano ka pakakon eh. Amoy kangkong. Tuloy with kangkong. Tuloy-tuloy ang laban. Thank you.